Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng kalderetang kambing. Here's our ingredients. We need 1 kilo laman ng kambing. We marinated it for overnight with 1/4 cup of soy sauce and 1 cup of 7-Up soda. 7 pieces cloves of garlic, means a medium size of onion chopped, a medium size of bell pepper cut into pieces, 1 medium size of carrot cut into cubes, then 2 medium size of potatoes peeled and cut into cubes, 1/2 cup of green peas. We need dahon ng laurel po. It's either 3 or 5 pieces. 170 grams of cheddar cheese. A 1/2 cup of pineapple juice. So it's optional din po ito. Then 250 grams of tomato sauce po. A can of liver spread, of course, hindi mawawala po. Then 2 tablespoons of white sugar. Then lastly, a teaspoon of salt and pepper. Ngayon po, simulan na natin ang pagluluto ng kaldereta. Una po syempre ang pagsasaute o paggigisa ng bawang at sibuyas. At isunod po natin yung karne ng kambing. At hayaan lamang po itong kumulo for 2 to 3 minutes or more, or depende po sa karne. Now, lagyan na po natin ng ground pepper at dahon ng laurel upang sumabay po ito sa pagkulo at maging mabango ito. Ngayon po, mag-a-add tayo ng pineapple juice upang lalo itong maging masarap. But it's optional lamang po ito kung gusto ninyo. Then, i-add na po natin yung tomato sauce. Kapag medyo malambot na po yung karne, i-add na po natin ang potatoes. Then, leave it for 2 minutes hanggang lumambot po yung potatoes. Ngayon po, ilalagay na natin yung liver spread and then yung cheese. Dito po ay optional lamang po pagkakasunod-sunod ng aming pagluluto. So, it's up to you po kung paano ninyo ito pagsunod-sunurin. Medyo hinuhuli ko po yung carrots dahil madali po itong lumambot. Ngayon po, malapit na maluto yung ating potahe. Pwede na po tayong maglagay ng salt and sugar. Then lastly po, ilagay na natin yung bell pepper and green peas. At hayaan po natin itong kumulo pa for 1 minute. Ngayon po, pwede na ang ating kalderetang kambing. Ito na po yung ating finished product, kalderetang kambing.
Thank you for watching. God bless.